Saan naabot ang $572.78 mo? So, yun po lahat yung total ng aming groceries with tax na, including na po yung tax. Egg, 36 pieces na yan na egg. Kasya yan. Saktong-sakto siya for 1 month for us. Ito po kasi yung panligo ni Mishi. Yes, guys, ang shampoo niya, sabon niya ay Clorox. So, ito na yung mga matatabang carrots nila. Ganyan. Yung parang ilong talaga ni Olaf. Ganon talaga yung... Hey everyone! Welcome back to another vlog. So, this will be a part of the Vlogmas na series natin. Yesterday kasi ay nag-grocery kami for our 1 month na naman. And papakita ko lang sa inyo kasi gustong-gusto nyo yung mga may groceries, may presyuhan. So, ngayon ay talagang mas naging thorough na ako sa pagkikip ng aking receipts. So, yan. So, this one, all in all, itong mga grocery namin, tinotal ko na siya, excluding yung mga binili namin na mga gamit sa office, gamit sa bahay, ganun yung parang food and groceries lang talaga siya, but including the diapers of Mishi. Iba kasi yung budget ni Mishi. Ang total is 572.78. And yung milk ni Mishi ay hindi pa to pang 1 month. Bumili lang ako ng isa na siguro she will drink it for 3 days. Ganun. Kasi madami pa kaming ibang stocks dyan. So, let's go to Costco muna. First thing here ay, this is the choc pot roast na karne. Again, ito yung usual na binibili namin. So, most of this stuff are just repeat buy sa amin. Repeat purchase. So, this time, I got the 49.97. Mas madami itong binili ko ngayon compared last time. Kasi nga, imi-meal prep ko to na itong iba, naaabot siya hanggang January na wala ako dito sa bahay para may food si Mac. And then next is this one. This is the salmon na fillet with skin. Ayan. Gusto namin yung with skin pa din. This is 22.08 and 1.70 pound na siya. Next is this one. This is chicken thighs na sobrang dami na. Kaya talagang aabot to ng mga ilang weeks, hindi lang to hanggang first week of January. Yan. 10.89 pounds. So, parang 5 kilos ito. So, yan. 19.49 lang to lahat. Next thing naman is another chicken. This is chicken wings kasi may mga pag lulutuan ako na kailangan ko yung chicken wings, like the fried chicken, parmesan chicken, ganun. So, this one naman, mas mahal siya. 3.99 per pound ito, which is 5 pounds lang to and 20.79 na siya. Nakaset talaga ako na $20 to $21 lang yung pwedeng budget ko for this chicken wings. But for the chicken, chicken thigh, I just decided na kahapon na kailangan dito na ako bumili kaysa bumili ako sa Walmart kasi mas mahal sa Walmart. Another Costco buy is this Panera broccoli cheddar. Gustong-gusto to ni Mac na soup. Actually, kalinang nag-breakfast kami, ay bawas na po ito. So, yung kalahati nito, parang okay na sa amin na mag-share kami. Ito, guys, ma-cheese talaga siya. So, kung mahilig kayo sa cheese, this is perfect for you. Pero kung hindi, hinay-hinay lang kasi baka yung tiyan ninyo ay hindi masyadong ma-digest ang cheese. Pero masarap to ha, in fairness. Tapos, yung broccoli talaga nyo, yung carrots talagang makikita mo, they are still there. Buo-buo pa sila. Next here is this one, grapes pa rin. So, this will be our fruit. Kasi si Mishi ay napapa-fruit na namin and ayaw niya yung mga nakapaket na, alam mo yung mga parang sinisip na na mga fruit. Ayaw niya ng ganun. Gusto niya yung may texture, yung parang may nilalaro siya sa mouth niya. So, what I do with grapes is, ini-slice ko siya. And gusto din namin to ni Mac kasi matamis. So, hopefully, matamis tong nabili ko. And walang sira. Matamis nga. Ang sarap. And walang sira tong nabili ko ngayon yata. Good. As in, namili na talaga ako. I learned my lesson from the last time. Another thing from Costco is this Ziploc na quarts tsaka gallon. Kasi kailangan ko talaga siya for food storage, for mga kung ano-anong ini-store, ganyan. Pag nagta-travel kami, nilalagay ko din dito yung mga ibang gamit na kailangan na naka-ziplock siya. Yes, I know, medyo magastos kami sa supot, sa plastic. But then again, guys, hindi ko alam kasi kung paano yung gagawin ko na I'm torn between being
eco-friendly versus hindi masira yung food namin. Kasi guys, kapag ilalagay ko siya sa mga container yung food namin, like for example, this one, mga ganito. Yes, airtight siya, pero napapansin ko kasi nagkakaroon pa rin ng freezer burn yung food lalo na kung ilalast ko siya until 1 month. Unlike kapag naka-ziplock, natatighten ko talaga siya na walang hangin yung loob. So, mas na-preserve yung mga karne, yung mga pagkain sa ziplock. So, yun, mas okay for me na mag-use ng ziplock kaysa sa mga ganito. And of course, pag mga ganito, bulky din siya sa freezer. Hindi lang naman yung mga raw meat namin ang mga nilalagay namin sa freezer. Naglalagay din kami ng mga cooked meals sa freezer. So, yun. Another thing that we bought from Costco is this one. This is a Lysol na wipes. So, 380 wipes na siya na disinfecting. Kasi kailangan ko siya sa mga bathroom. Ito kasing si Mishi ay sumusunod-sunod lagi sa amin sa bathroom. So, I need this to wipe the toilet, ganun. To wipe the toilet, yung sa mga counter, ganun. Sa mga handle, para kahit maghawak-hawak siya, at least man lang, medyo mas babawasan yung mga germs na pwedeng mag-cause ng food poisoning or whatever. 'Di ba? Ganun. So, yun, bumili na ako nito. At saka, actually talaga to guys, para talaga to kay daddy. Kasi alam na niya kung bakit. Para talaga to kay daddy, para wala na siyang rason na na may mga drips. Kung may kasama kayong lalaki, alam nyo na yun. And then this time, I bought the Kirkland na Ultra Shine na dishwasher tabs. Mas mura kasi to compared sa Cascade. So, and mas madami na siya. 115 packs ito. Yung sa Cascade na binibili namin, 80 plus lang. So, ito na yung binili ko. Basta ba makahugas lang naman yun lang naman yung kailangan ko. This is the Rico na baby wipes. Sinabi ko kay Mac na wag na kaming bumili kasi may mga extra pa naman kami. I think may 2 pa kami and kakasya yun hanggang sa before mag-travel kami and gagamitin namin sa travel. Kasi nga, hindi na masyadong nagwa-wipe si Mishi. More on tubig and sabon yung ginagamit ko ngayon. Pero bumili pa rin siya para stock na namin. Ito, sabon namin. Sabi ko kasi, may sabon pa ba tayo? Kasi hindi ako yung laging naglalaba. And the last time I think na naglaba is si Mac. So, sabi niya, paubos na yata. And daalis din kasi kami. Kaya yun, bumili na kami. Only to find out kaya nang naglaba ako kaninang morning. Ang dami pala naming sabon. So, good lang siya. At least hindi naman to masisira. I think yun na lahat yung nabili namin sa Costco. Now, let's go naman to Sam's Club. Sa Sam's Club naman, ang binili ko lang ay the ribs and the diaper. Kasi walang ganitong ribs ang Costco, which is, yun yung gusto namin. So, this is the rib ng baka and this is 47.21. Ang kanyang unit per price is 9.98 per pound. And this is 4.73 pounds na siya. Diaper ulit ni Mishi, guys. This is the Pampers na 4, na size 4 pala. And this is 160 pieces. $49 ata to. Compared sa Huggies na $39 siya. Kaso kasi yung Huggies ay nagli-leak. At saka mas maliit yung size ng Huggies compared sa Pampers. But then, when I saw this one, this is the Members Mark na diaper. So, parang generic diaper siya ng Sam's Club. And this one is already 210 pieces. And 39 lang siya. So, ang balak ko is pang daytime. Ito yung gagamitin ni Mishi. Tapos yung panggabi na lang yung Pampers namin. Para hindi mag-leak. Kung mas maliit yung size nito compared sa Pampers. So, we will see. Iaano pa namin. Kaysa naman, grabe nakalagay dito, diapers per day, 5. Naku, hindi lang 5 si Mishi, guys. Kasi sa gabi, 3 beses siya. Tapos iba pa sa daytime niya. Next naman is Walmart, guys. So, bumili ako dito ng ito yung isa sa mga mahal. This is the beef oxtail kasi gusto ni Mac ng kare-kare. And this one is $21.01. Ang price per pound nito is 7.96 and this is only 2.64 pounds. So, parang 1 kilo lang siya. Hindi na ako bumili ng ground beef sa Sam's Club or sa Costco kasi masyadong madami and mas mahirap for me na gumawa ng recipe or menu na based sa ground beef. So, ang ginawa ko lang is yung mga pangsahog lang. So, ganito. Dalawa lang ito na tigwa 1 pound. So, 1 kilo, kamo na lang. Itong dalawa.
And then, matagal na akong hindi kumakain ng ganito. Bumili lang ako ng beef franks. Ayan, hotdog siya na 100% beef. Chicken gizzard para sa tinola and sa adobo. Eggs, 36 pieces na yan na eggs. Kasya yan. Saktong-sakto siya for 1 month for us. Medyo magastos kami ngayon sa egg kahit hindi kami nag-uulam ng egg kasi lagi ako nagpa-fried rice and may egg na siya. Gusto ko kasi si Mishi, kahit hindi niya pwedeng ulamin yung ulam namin, at least yung fried rice pa lang, may carrots, cabbage, and egg na siya. Dito naman tayo, mas madali for me. Ang hirap eh. So, more on Walmart. Natrami dyan. Ito yung sinasabi ko na pang 2 days lang to ni Mishi or 3 days kapag gutumin talaga. Ayan yung milk niya. And I think that's $30 already. Yung ganyan kaliit. And then I got here Yakult. Dalawa yung binili namin. Pero yung isang ganito niya, nabasag yung dalawa during transportation. Siguro nadaganan. And then yung dalawa ininom na ni Mac. Tapos yung isa ininom ko na kaninang morning. So, isa na lang po yung natitirang Yakult namin. And then I have here pasta sauce. Kasi gusto ko mag-spaghetti. Pero nakalimutan kong bumili sa Asian store ng pasta sauce. And then marinara sauce for, ano na nga yun? Lasagna. Ayan. Ito yung Tide Free. So, ito yung sabon ni Mishi kasi wala dapat perfume, scent, ganun. Basta yung very, no fragrance. Fragrance free. Free and gentle. Ganun. So, yun. Meron pa pala siyang mga sabon. So, siguro for 2 more months or 3 months, hindi ako bibili ng sabon ni Mishi. But this one, magtataka siguro kayo, bakit ang laki naman po ng Clorox nyo? Ito po kasi yung panligo ni Mishi. Yes, guys, ang shampoo niya, sabon niya ay Clorox. Kasi from the Derma, ang suggestion for panligo niya is bleach bath, which is, we will copy yung parang tubig ng pool. So, she will stay there for 5 to 10 minutes pag maliligo siya just to lessen the bacteria that's causing the eczema. So far, working naman siya. And okay naman. Si Mishi, wala pa namang nangyayari or what. So, parang naliligo lang siya sa pool every day and then banlaw after. And then, yung juice ni Daddy na pineapple juice na plain lang. Then, I got here sausage na 2. Kasi may mga sausage pa naman kami dyan. And then, corned beef hash na 2. And then, chili. Antananing, if you're watching, this is what I'm telling you. This is the chili. Chunky beef chili with beans. Ayan. Next is the mozzarella cheese. Pero nakalimutan ko yung ricotta cheese. And nakalimutan din nung lumabas kanina, yung ricotta cheese. Then, cabbage. And then, I got here onions. And then, bell pepper. Ayan. 2 lang. And then, cucumber. Ay, gagamitin ko pala to sa bibimbap. And then, the serrano pepper, para sa mga sinigang. Ganon, ito yung parang siling haba natin sa Pilipinas. And then, next naman ay yung mga teether ni Mishi na crackers. Ayan, parang merienda na lang din niya. Pag ayaw niya magdede, ayan, nagutom siya, alam ko. Ito yung organic na blueberry and rice rusks and strawberry naman tong isa. Then, tong isa naman is apple. Yung Parents' Choice na brand is 1 point something dollars lang compared to Baby Mam na $4. Parehas lang naman sila ng bilang count. So, yun na yung binili ko. And then, I got here the spaghetti. Muntik na naman ako nabudol ng angel's hair na spaghetti. Buti na lang chinek ko. Tapos, nung sumunod na nakuha ko, thick spaghetti naman. Sabi ko, ano ba to? Nasaan ba yung tunay na spaghetti? So, eto, spaghetti. And then, I got here the lasagna. Hindi ko alam na oven ready na pala to. Nailagay mo lang to sa may sauce na niya. Tapos, maluluto na siya sa oven. Niluluto ka pa to lagi. Tapos, nung binasa ko yung instruction, ilalagay mo na lang para siya doon sa lagayan. And then, luya, ginger root. And then, I got here kamatis. Carrots. Ayan. Ito yung carrots. Guys, ito yung sinasabi kong papait ng carrots dito. So, kung gusto niyo yung matatabang carrots ay sa Asian store kayo bumili. So, ito na yung mga matatabang carrots nila. Ganyan. Yung parang ilong talaga ni Olaf. Ganon talaga yung, yung carrots nila. So, mas mahirap siya na i-chop
for me, at saka, lalo na kung strip, ganun. And then, hindi siya pleasing kapag i-slice mo kasi hindi pare-parehas na hindi ka makapag-flour kasi nung pang ipa-flour mo ang payat-payat naman, diba? And then I got here brochure rolls. So tatry lang din namin tong rolls. Wala na naman kasi yung vanilla flavor. So ang binili ko ay marbled chocolate na brochure instead of the vanilla kasi walang vanilla flavor. Next here is paper towels. Hindi na kami bumibili guys ng paper towel from Sam's Club or Costco kasi wala kaming storage area. So, eto, sakto lang siya na sa pinag-i-storan ko. And siguro magagamit lang namin to ng more than a month or 2 months lang to. And then I bought the jasmine rice. Ito siya. Punta naman tayo sa Asian store which is the OMG store dito sa Sioux Falls. So, let's start with Pancit Canton. I have 1, 2, 3, 4 Pancit Canton. Lagi ko na nga. Ito guys ay sitaw. Hindi ko alam kung magkano. Wala po yung resibo. Kasi lumabas lang si Mac today para lang bumili ng gulay. Kasi nung pumunta kami kahapon, wala pa yung nagde-deliver daw ng gulay, sabi ni ate. So, balik na lang ng kinabukasan. So, nakabili siya ng fresh na sitaw, okra, talong na ang lalaki. 3. And then, we got here chicken, longganisa, para sa breakfast. Then, yung mga frozen na dahon-dahon namin, syempre hindi nawawala na nilalagay ko sa tinola, sa munggo, sa beans, sa mga may sabaw-sabaw. So, ampalaya leaves and sili. And sili. Kasi mas gusto daw niya yung hot pepper leaves. Mas mahal nga lang tong hot pepper leaves compared to ampalaya. And meron pa naman kaming ampalaya dyan na 1 or 2. So, next naman ay cracklings para kay sir. And then pillows para kay sir. Hindi kasi ako ma-merienda, guys. And then, bumili ako ng mga mix kasi paubos na yung mga mix namin. Actually, wala na yung iba. Ito, chicken and corn soup mix. Gusto to ni Makalam ko pag morning. And then, caldereta mix. Wala na kaming caldereta. Wala na rin kaming afritada. So, bumili ako ng 2 afritada and 2 caldereta. Isang kare-kare kasi may kare-kare pa naman kami dyan. Yan. And then, isang sisig na mix. Hindi ko pa to na-try tong sisig mix. So, balak kong magsisig ng chicken. Kasi hindi naman kami kumakain ng pork. And then we got here, Mang Tomas. Nag-post ako sa Instagram story ko ng about Mang Tomas. Kasi diba na-ban ito. So, sabi ni ate, ay pwede na daw ulit mag-order ang mga stores ng Mang Tomas. Pero hindi pa daw na-approve ang UFC or Jufran na mga banana ketchup. Tsaka yung mga alamang na bagoong, ganyan. May nag-message sa akin, si ate na dati kong ka-work. Sabi niya, hala, may pork yan. Sabi niya, so far naman guys, yung mga imported po na Mang Tomas ay walang pork. Tinignan ko naman siya dito sa kanyang ingredients. Ayan. Kaya dito lang ako sa US nakatikim ng ganito. Kasi alam ko sa Pilipinas may pork yung Mang Tomas nila. And then, we got here sardinas. Mas mura pala yung 555 na sardinas compared to Ligo. So, bumili ako ng 2 555. Kasi meron yung time na nagka-crave si Mac. Meron din yung time na nagka-crave ako. Ganun. Parang nung bagong opera ako, sardines yung craving ko. Ligo, sardines na maanghang. And then, sabi ko, try ko nga yung sardines din na extra hot. Ito, extra hot siya. And then, C2. Yan. The OG C2. Oh, sa kanya daw. Kasi tagal na natin hindi uminom ng ganyan, no? Parang feeling ko, sikat na sikat yan nung high school kami. Yeah. parang kapag nakasito ka, parang social ka na nung high school kami. Pero hindi kasi, first, hindi kami kumakain, umiinom masyado ng ganyan. And then pangalawa, nung high school lang, wala talaga akong pera pambili ng extra merienda, guys. So, hindi ako umiinom ng mga ganyan. Talagang nakasurvive lang ako na may baon lang ako parang pamasahe, may baon pa akong lunch, tapos may ano lang, pang soft drinks lang din. Next, Dato Puti Patis. So, try ko lang to. Ito yung pinakamura na patis. This is $1 cheaper than the
Purina ba yun na patis? So, tatry lang natin. Dato puti naman. So, okay naman siguro yung brand. Kasi yung binibili ko na from Vietnam na 3 Crab brand, ang pangalan niya is 3 Crab. Or, yeah, 3 Crab brand. Masarap kasi yon na patis. Kaso, mahal, $9. So, dito na tayo sa mga tig $3 lang. And then, I got here dato puti na suka. And then, Kopi Ko Brown, kape po ni Sir. Sa kanya to, hindi ako masyadong nagkakape ng ganito. Kasi natatamisan na ako sa mga 3-in-1 natin. Kasi nga, nasanay na ako sa black coffee. So, ang ginagawa ko na lang, nagko-coffee ako ng Keurig. Nilalagyan ko lang ng stevia. Or, kung may creamer kami, yung creamer, yun na yung pampatamis ko. Hindi na ako masyado dun sa sobrang tamis na mga ganito. Yan. Dati talaga gustong-gusto ko. Ayaw ko ng mapait na coffee. Pero ngayon, mas gusto ko na yung coffee ko na yung ano lang siya, yung kape pa rin, hindi yung asukal. And then munggo, paubos na yung munggo namin. Beef mami and bulalo para sa, binabaon niya sa hospital pag wala kaming extra na pangbaon ng gabi. Like for example, yung niluto ko lang ng pang dinner, sakto lang sa dinner namin. Or wala talaga akong prepare. Ito, mga stock niya sa hospital. Or minsan kumakain din naman ako ng gabi pag, kasi ang aga namin kumakain guys, alas 3, alas 4 nakakain na kami. So matutulog ako ng alas 11. Gutom na naman ako niyan before ako matulog. So minsan kumakain ako ng ganito. But hindi na ako kasing dalas noon. And then, corned beef na corned beef. Ay, pupunta pala tayong Canada, Daddy. Bili tayo doon. $5 lang yung ganito doon. Dito, guys, is $8 or 7 ata. Hindi ko sure. $5, Canadian pa yun, ha? Tapos, mas mababa pa yung tax nila. 5% lang. Dito, 6.2. So, yun lang, guys, yung groceries namin. Sobrang, may magsasabi na naman na madami. Pero yung ref namin, wala nang laman. Yung freezer natin may laman pa naman, Daddy. Kaso kasi baka magreklamo ka na sa mga pagkain na pwede pang lutuin dyan. Saan naabot ang $572.78 mo? So, yun po lahat yung total ng aming groceries with tax na, including na po yung tax. So, thank you everyone for watching this vlog. Siguro wala munang shoutout because this is gonna be too long na kapag idadagdag ko pa yung shoutouts. Sa next video na lang po yung shoutouts. But if you want to be included in the shoutouts, just comment down below para po ma-include kayo sa mga susunod na videos ng shoutout natin. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, I hope to see you guys on our next day. Bye! Let me give you a Christmas